Okay, mga kapanalig. Okay, mga kapanalig, ito po ang ating topic ngayon. It's all about born on August. Okay, ano po ba ang mga ano po ba, no? Ang August 19, no? Buwan ng August at taon 1994, no, Year of the Dog. So ang topic natin kung ano po ba ang kanilang kamalasan, ang ating itatapin ngayon, kamalasan at saka swerte, no? Kung anong swerte sa taong August, Year of the Dog. Okay. Bago pa natin pag-usapan kung ano po ang ano po swerte, no, sa taong August 1994. At huwag niyo kalimutan, no, mag-subscribe at mag-click all bell sa ating panibagong video. Okay. Okay, ang una natin tatapi at bakit po natin tatalakayin, no, ang buwan ng taon ng 1994. Ang 1994 is Year of the Dog, no? Year of the Dog. May mga okay, ang good news is ang bad news muna natin yung tatalakayin natin. Kung ikaw ay buwan ng kapag ikaw ay pinamanganak ng August 1994, August 1994, no, ay Year of the Dog. Okay? Okay, sa buwan ng 2023 ngayon is ito po ang papasok na swerte. Okay, una natin swerte, una natin tatapikin. Okay, anong mga swerte po, no, sa buwan ng August, no, sa 1994. Okay, sa 2023, mahina ang kapit pero malakas po ang swerte na dumadating. Okay, mahina ang kapit pero malakas po ang swerte. Or something, kumbaga, kapag ikaw ay mag-apply, madali ka po makapasok agad, no, sa taong August 1994. Bakit po? Kasi 1994 August po siya. Of course, Year of the Dog, siya po ay madaling lapitin or madaling makipag-usap at madali pong matanggap. Okay, so yan, tandaan natin, madali pong kausap at madali pong matanggap. At sureness at shoulder po siya ngayon sa buwan ng January, February at saka March, no? At August ang buwan ng swerte niya. Okay, yan po ang mga swerte na darating. Okay, bakit po bakit po good news po sila ngayon? Kasi medyo mahina po ang kapit ninyo kasi yan po ay taon ng 1994. Yan po ay buwan, no, buwan na kapanganakan is August, so yan po ay kontra or something, nagko-contract po ang inyong swerte at saka gunyos. Pero mas madali po sa August, as madali po natin maunawaan na ito ay nakadepende lang po sa iyong ginagawa. Kapag ikaw ay umaksyon, nagtatrabaho at gumagalaw, yan po ay mawalan or mawalang bisa po ang kanyang negative side. Okay? Ang ibig sabihin, yung negative na apart na negative, yan po ay dadaigin ng yung good job, no? Yung abundance mo. Okay? Malakas po yung kapit. Kaya po ang August 1984 is pinakamalakas na kapit kapag ito ay ginagawa niya, inaksyonan niya at may porsigido sa kanyang ginagawa. Okay. Sana sa pinanganak ng 1994 is maswerte po kayo ngayong taong 2023 kasi kapag ito ay binigyan niyo ng lakas, abundance at saka paniniwala at porsigido sa buhay at may trabaho, nagfo-focus. Okay? So yan po ang makikita at makukuha natin sa taon. Okay. Una, ang mga negative naman, no? Yung mga negative. Okay, sa negative naman is posible po ngayon is naghihirap. Minsan may mga iniisip na problema. Ito po ay sa taong August 1994, no? Minsan may mga problema, negatibo. At sa love life naman, ang pag-uusapan natin, masyadong pangatlong bisis po siyang nasaktan, iniwan, no? Sa August lang po ito. Okay, madaling masaktan, pangatlong bisis. Ito ay iniwan, nasaktan, at saka nagmahal, pero ito ay hindi, may tinatapos na pag-ibig, pero ito ay nakadepende lang po kung paano ninyo nerespeto at inuunawa, no, ang pag-ibig.
Kaya po sa taong August is malakas po ang inyong kapit, no? Sa pag-ibig naman is posible pong may control, no? Nagko-control po kayo or something na hindi mo ito binigyan ng isyo nung pagsasama ninyo. Dapat po ay naunawaan mo na kasi pangatlong bisis ka na po, dapat may mga ano ka na po doon, may mga lesson ka na, no? May mga lesson na po kayo. Okay, yung nakukuha natin dito sa August is posible pong lapitin na kaibigan, loyal sa pag-ibig. Minsan, ito ay madaling umisip. Of course, overthinking minsan at saka may pagkasiloso. Ang August 1994, especially Year of the Dog. At sa zodiac sign naman sa 1994 is, sa August is Leo. Okay, minsan po ay agresibo po minsan ngayon, no? Yung taong August. Okay, minsan agresibo ka, minsan may mga iniisip ka, minsan may mga problema ka na hindi mo kinakaya. Okay, minsan kaya po ay nakukuha mo yan sa iyong environment. Kung ano po ang, kasi minsan po ay hindi mo ito kinakaya. Minsan po na napuporsohan ka or something na force po yung background mo. Kaya po minsan ay hindi mo kinakaya, kaya po problema, no? Minsan. Pero ito ay may mga dinadaig ka na iniisip, no? Kaya po nagre-reflect po yan sa ating pangangatawan. Minsan may problema sa health, no? So mag-ingat-ingat po kayo. Always po kayong dapat sa health is, health po is pag-uusapan natin is medyo ano po yun, medyo may karamdaman minsan, no? May, depende lang po kung paano mo ito in-exercise. Dapat po ay huwag ka pong mag-focus sa negative, no? Huwag po mag-focus ng negative. Kaya po tuloy-tuloy lang kung ano pong mga karanasan. Okay, sa buwan ng, pagkatapos sa buwan ng August, September, October, November until December. So yan po ang start na paparating na din yung swerte na tunay. Kasi 2024, yan po ay starting na swerte na po. Tuloy-tuloy na po yan. Marami na po yung darating na swerte ngayong 2024, no? Sa nag-year ng August. Okay. Una, dapat po ay may charm ka. Lucky charm, papanguntra. At saka marunong ka ding mag-service sa iyong, sa iyong sarili. Ito ay binigyan mo ng katuparan or healing. Pagpasok ng 2023, marami ka pong abundance, marami ka pong linagay na ng mga coins sa iyong bahay at sa kaalay, no, sa inyong gabay. Para ito ay malakas po ang iyong abundance, mapadali po yung mga swerte na papasok sa iyo. So yan, no, ang tinatalakay natin. Kaya po malakas po ang kapit natin sa buwan ng August. Kaya po ito ang topic na to is good for sa taong 1994, no, na buwan ng August. So yan. Kaya po minsan po is ito po ay nag-clockwise. Minsan, no, nagbabalik po ito. Minsan pinapanganak ka po ng ugos, pero ito ay minsan may kapartner ka pero hindi mo maiwasan na may cheated na nangyari. Okay, minsan may cheated. Ibig sabihin parang lumalampas ka na, no, sa parang line. Okay, so minsan ba ikaw po ang una makakasala sa iyong partner. Okay, so yan po ang ugos. Okay, mag-ingat-ingat lang at dapat manindigan ka. Stick to one. Kaya po dapat po ay strong relationship. Yes! Dapat po ay isipin mo. Kasi minsan hindi mo makokontrol, no? Kapag ito ay daloy or ito ay nakapattern na sa iyong buhay, hindi mo ito makokontrol, kaya po tinotokso ka. Kasi lapitin po sa tokso ang Year of the Dog. Okay? Year of the Dog is lapitin po sila sa tokso. Madali po sila makakita ng iba't ibang tao. Kaya po madali po silang matokso minsan. Okay? So nakadepende lang po yan kung nakokontrol or nakakayanan, no, sa isang tao, no, sa buwan ng August. Kaya po minsan mga kapanalik, huwag niyo kakalimutan, no, mag-subscribe sa ating panibagong channel Elixir Hiking TV. Don't forget subscribe at maraming salamat sa pagsubaybay, no. Huwag kalimutan mag-comment all bell para ito ay kung ano po mga saluubin ninyo, kung ano po mga gusto niyo itanong, pwede natin ang bigyan ng reaction, no, katulad nito. Okay. Maraming salamat at huwag ninyo kalimutan mag-click all bell para lagi po kayong update sa ating panibagong video. Kaya dito na lang po tayo patapos at maraming salamat. Ito po ang inyong tagapagbantay si Taros Boy sa ating TikTok account. Don't forget follow my TikTok account. Ito po at ang ating Facebook page, Elixir Hiking TV. So yan lang po. Maraming salamat and God bless. Okay.